Yo, what's up guys? This is Hip Hop Mentality. In this video, pag-uusapan natin ang beef ni Andrew E at Syke. Pero kung bago ka pa lang sa channel na ito, abay mag-subscribe ka na. At hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga upcoming videos related to Pinoy Hip Hop. Huwag mo na rin kalimutang bisitahin ang official Facebook page ng Hip Hop Mentality. Ang Ghetto Dogs ay itinatag noong 1996. Ito ay isang super rap group na naging kilala sa kanilang hardcore rap style. Kabilang sa mga kanta na kanilang pinasikat ay ang kantang Babala Part 1 at Part 2, 530 Santa Rosa at iba pa. Ang unang naging miyembro ng grupo na ito ay binubuo mula sa mga grupo ng Mad Poet Society, IPK, DFT, El Latino, Chinese Mafia, BB Clan at Oblox. At syempre, naging kabilang din sa batch na ito si Pooch at si Syke. Si Andrew Yusipuch ang nagtatag ng pinakaunang record rap label sa Pilipinas, ang Dunggalo Records na itinatag noong 1995, mga isang taon bago itinatag ang Ghetto Dogs. Ang rap label na ito ay naging tulay sa mga aspiring rap artists sa mga panahon na yon. Si Syke ay nagmula sa Iligan City. Noong 1995 nang manalo siya at tinanghal na undisputed champion sa freestyle competition ni Andrew E na The Drive-by Show. Si Syke ay naging isa sa unang miyembro ng Ghetto Dogs at kalaunan ay naglabas ng album na ang titulo ay Katas ng Kape. At sa di inaasahang pangyayari, nagkaroon ng di pagkakaunawaan si Syke at ang King of Rap na si Andrew E na nauwi sa paglabas ng diss track ni Syke kay Andrew E. Ang titulo ng diss track ay Dear Kuya. Ilalagay ko na lang sa description ang link ng kantang Dear Kuya para iwas copyright claim. Ang kantang Dear Kuya ay naglalaman ng mga below the belt na linya. At ang mas malala pa dito ay dinamay ang pamilya ni Andrew E na hindi niya kinatuwa. Kaya dahil dito nagsampa ng kaso si Andrew E kay Syke. At maririnig niyo naman sa kantang Babala Part 2 kung saan tinira ni Pooch si Syke. At kung di niyo pa napapakinggan ang kantang Babala Part 2, ilalagay ko na lang sa description ang link ng kanta. Ayon sa ilan, ang kantang Dear Kuya ay hindi umano ni-record sa mismong recording studio. Ni-record umano ito ng isang anonymous audience gamit ang mobile phone habang nagpe-perform si Syke sa isang event. Pero at the end, nakulong pa rin si Syke. Ayon sa article na ito, quote, "Another controversial issue between Andrew E and Syke. The latter released the track, Dear Kuya, which lyrically attacked Andrew E in his anomalies on some of the current and former artists under Dunggalo Records. Due to severity of its lyrics including personal attacks against Andrew E and his family, a criminal case was filed against Syke and sentenced with fines and jail term," unquote. Noong 2020 nang lumabas ang kantang Daan by OchoMil kung saan isa sa naging featuring ng kantang ito ay si Syke. At sa panahon na ito ay sobrang init pa ng issue tungkol sa old school at new school. At dahil sa kantang ito pinatamaan ni Ken Magat si Syke sa pamamagitan ng kanyang Facebook post. Ayon sa kanyang Facebook post, quote, "Iwasan niyo si Syke, may warrant yan hanggang ngayon. Baka pag dinampot yan, madampot din kayo at hindi niyo mapuntahan yung daan na gusto niyong tahakin. Inedit ko to para malinaw. Kung hindi madadampot yung nagtatago, sino pwedeng tanungin ng batas? Di ba yung kasama ng nagtatago?" Unquote. At sa official Facebook page ni Syke, nag-counterattack siya sa post na ito ni Ken Magat kung saan nag-post siya ng screenshot ng isang tweet sa Twitter ng isang perasong manok na may uod at may hashtag Chicken Magot, wordplay ng si Ken Magat. Noong April 2021 naman, nagkainitan sina Syke at dalawang miyembro ng Chinese Mafia dahil na mag-post ang official Facebook page ng Chinese Mafia ng isang litrato kung saan kasama sina Francis M, Masterplan at ilan sa mga miyembro ng Ghetto Dogs Batch 1 ay nag-comment si Syke tungkol dito ng quote, "Hindi ko iniisip na bahagi ako ng Ghetto Dogs or yung sinasabi nilang Batch 1. I was never in the picture. Walang nakakaalam kung sino sila kasi nakamaskara," unquote. Dahil sa post na ito, hindi ito nagustuhan ng isa sa miyembro ng Chinese Mafia na si Jay Flava. Ayon sa kanyang post, quote, "Yung mga beef nyo, huwag nyo dinadamay ang pahina ng Chinese Mafia. On behalf of Jeffrey Tam and Banong Bagseng, igalang nyo ang gintong larawan na yan, isa pa," unquote. At sa comment section ay nagkasagutan sina Jeffrey Tam, Jay Flava at Syke. Nang tanungin si Syke ng isang Ghetto Dogs fan kung may pag-asa pa bang magkabati si Syke at ilan sa mga miyembro ng Ghetto Dogs, at ito lang ang sagot niya. Quote, sa tamang oras at sa tamang pagkakataon kung loobin ng Panginoon. Unquote. Sa ngayon wala kang maririnig na nabanggit ni Syke o ni Andrew E ang pangalan ng isa't isa sa live man o sa post. Siguro para na rin maiwasan na humantong muli sa di inaasahang pangyayari. Pero much respect pa rin sa dalawa. Dahil isa sila sa naging pioneer ng future Pinoy rap. At sa ngayon aktibo pa rin sila sa pagpre-preserve ng kulturang hip-hop dito sa Pilipinas. At sana darating na ang panahon na magkabati sila. Ikaw, anong opinion mo sa usapin ito? I-comment na lang sa comment section para ating mapag-usapan dahil gusto ko rin malaman ang inyong mga opinion. At yun, baka ba na lang sa mga paparating na hip-hop content related to Pinoy hip-hop. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Shoutout nga pala sa mga sumusunod. Peace!